Son of God. Don't you know that all of you are sons of God? Children of God, all of you. Children of God. Sons and daughters of the Father Almighty. When the devil came and took over, we became children of the devil without us knowing it. That's why he sent his son there in the Middle East. His name is Jesus Christ, to be crucified on the cross so that you and I will become like him. I am from a Gentile nation. You are from a Gentile nation. My father and mother are pure human beings. He saved me first so that he could save you through me. He is looking for a body where he can dwell here on this earth that is not religious, that cannot be used by religion alone. He alone can use that body. And I told him when he called me, Father, I'm here. Use me. And I came here, and the Father is using me. I am not being used by religion. I'm not being used by denomination. I'm being used by the Father Almighty. And He sent me here to tell you that this is now the time for you to become sons and daughters of God, just like me. Hallelujah. Muli po, isang magandang araw po sa bawat isa. Sumatin po ang biyaya, wahabag, pagpapala, biyaya, katotohanan mula kay YAHAWAH. Minsan pa po nating pasinungalingan ang sinasabi ni Pastor Apollo Kibuloy regarding po doon sa sinasabi niya ng He is the appointed Son of God. Kung mababasa po ninyo, ito po ay sa version ng The Scripture 2009. Umpisahan natin dito sa Hebrew 1:1. Elohim, having of old spoken in many portions and many ways to the fathers by the prophets. 2. Has in these last days spoken to us by the Son. At tandaan nyo na ito ay sulat ni Pablo sa mga Hebreo. At ang binabanggit ko dito sa Hebreo 1:2 ay tungkol dun sa anak. Ang sabi ko dito, whom He has appointed heir of all. Kumbaga, siya po yung inheritor or legatee or heir, tagapagmana. Sabi ko dyan, through whom also He made the ages. Ayan. So kung mapapansin ho ninyo na walang iba maliban dun sa anak na sinasabi yan, whom He has appointed heir of all. So maliban dun sa anak, walang pwedeng magsabi na He is the appointed. Niligan pa ho niya ng the appointed Son of God. Kaya pagka tininan po natin dito sa Juan 1:1, sino po ba yung Son na binabanggit? In the beginning was the Word, and the Word was with Elohim, and the Word was Elohim. 1:2. He was in the beginning with Elohim. All came to be through Him, and without Him not even one came to be that came to be. Ibig sabihin lamang po, pag itinagalog po niya yan, sabi niya, ang lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamamagitan niya at alinman sa lahat ng ginawa ay hindi ginawa kung wala siya. Kung kukunin mo yung titulong anak at ilalagay mo sa iyong sarili bilang appointed Son of God ka, you are claiming only that you. Kiniklaim mo lamang, pero ang totoo, hindi ikaw. Kasi, yun pong anak ay walang iba kundi yung Diyos. Lumalabas na si Mr. Kibuloy ay inaangkin niya iyong titulo ng pagka-Diyos. Tama po ba? Kasi dito po sa Juan 1:1, maliwanag po dito na nang pasimula siya ang berbo.
At ang berbo ay sumasa Diyos. At yun daw berbo ay Diyos. Ano po? Yung berbo ay Diyos. Yung berbo po na yon, pagdating dito sa 1:14, ito po, yung Diyos. At nagkatawang tao ang Diyos. Kasi doon sa 1:1, maliwanag doon na yung daw berbo ay Diyos. Yung berbo o yung Diyos ay nagkatawang tao at tumahan sa gitna natin at nakita namin ang kanyang kalwalatian gaya ng sabugtong ng Ama at puspos ng biyaya at katotohanan. So, hindi po pwede na mangyari na sabihin ni Mr. Apollo Kibuloy na siya yung the appointed. Mali po. Appointed Son of God. Hindi po. Yun po ay isang uri po ng pagnanakaw. Bakit? Hindi naman para sa iyo, bakit mo kinukuha? Yung titulo ng pagiging anak, hindi dapat. Kasi, yun pong ama at saka yung anak, base sa kasulatan at base sa sinasabi niya, ay iisa. Ano po? Kaya, dito po, yung sinasabi nga niya, ayan, dito sa 1. Paano mo may i-claim na ikaw yung the appointed son? Ayan, ang sabi niya dito sa 1:30, ako at ang ama ay isa. Ako, yung anak, at yung ama ay isa. Kaya nga hindi matanggap ng mga Hudyo yung sinasabi niya. At ganoon din sa panahon natin ngayon na talagang hindi matatanggap ng marami yung sinasabi niya. Na yung anak at ang ama ay isa. Ano po? Ayan. So maling sabihin na si Mr. Apollo Kibuloy ay yung appointed son. Ngayon, pag sinabi po na niya na siya yung appointed son, malaya po naman siya. Kaya lamang, pagdating butong sa kasulatan, lalabas po na hindi nga po pwede na siya yung appointed son. Bakit? Kasi isa po yun Isa po yung Diyos. Ano po? At walang iba kundi yung nagkatawang tao. At hindi po Jesus ang pangalan nung sinasabing anak. Ano po? Pakikita ko lamang po sa inyo. Kasi akala ko nila, Jesus daw ang pangalan. Hindi po. Para maintindihan ho natin, Ayan o. And there is no deliverance in anyone else, for there is no other name under the heaven given among men by which we need to be saved. Ayan o. And seeing the boldness of Kepha and Yohanan, and perceiving that they were unlearned and ordinary men, they marveled and they recognized that they had been with YAHWH. Ito po yung pangalan, hindi po Jesus. Ayan. Para makita natin na hindi ko kasi naiintindihan ng marami na sabi nga nagdadala ng pangalan Jesus. Hindi po Jesus, ito po yung pangalan YAHWH. Kaya nga po hindi mo madadaya yung kasulatan Pwede mo i-claim sa sarili mo na ikaw yung the appointed son, pero pagdating sa sukatan ng kasulatan ay malabong mangyari na ikaw yon. Ano po? So po yung the appointed na sinasabi niya, wala ka pong mababasa. The appointed Son of God. Wala po kayong mababasa nun. O muli po, maraming salamat sa pagtutok po ninyo sa akin pong mga ginagawang pag-aaral, ating pag-aaral. At lawin po ni YAHWH sa mga susunod pagkakataon, muli po tayong magkasama. Kung meron po kayong komento, mag-comment po kayo, huwag lamang pong gawin po ninyong personal. Aral po ang inyo pong tingnan. Muli po, maraming salamat sa lahat.